Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. The information provided in the show does not and is not intended to constitute legal advice. Instead, all information and content in the show are for general informational purposes only. No viewer should act or refrain from acting on the basis of information provided in the show without first seeking legal advice from a proper counsel. No attorney-client relationship is created or intended to be created with the audience of the show. Good day po, mahal naming mga kauntahan. Welcome to the Christmas episode ng People's Court. It's me again, ang inyong Santa, abogado si Atty. Aljumrani. At syempre pa, kasama pa rin natin ang ating paboritong galing pang North Pole na si Judge Jing Nolasco. Hi Judge, and advance Merry Christmas. Hello, Atty. Al. Sabi mo Santa, mukha ka si Rudolph. Ano pala ako ngayon? Reindeer. Reindeer. Tapos ako galing North Pole. Ano ginawa ko doon? Ako yung nag-shopping. Pero ang aking damit, parang pang Valentine's. Kasi mga puso. Pula nga, pero mga puso. Saka nipis-nipis niyan for the North Pole. Diba? Unlike ikaw, talagang ano. Correct. But anyway, thank you, Atty. Al. Advance Merry Christmas sa iyo. At sa ating po mga kahuntahan, hello po sa inyo. And advance Merry Christmas din po sa inyong lahat. And because this is our Christmas episode, now bago pa maging busy ang lahat sa kaliwat kanan na Christmas parties. Actually, nangyayari na nga yan, di ba? Let's share the Christmas cheer and at the same time, learn something new about the law. Ito po muli ang inyong lingkod, si Jing Nolasco, na isang dating hukom. Hindi po, galing sa North Pole. Hindi po galing sa North Pole, obviously. Okay, Atty. Al. Normalin natin, di ba? Ikaw ang taong hindi nakakaramdam ng lamig. Ano ka? Oo, di ba? Kasi ang favorite song mo is The Cold Never Bothered Me Anyway. Akala ko sabihin mo because I'm so hot. Oh my God, I'm gonna touch myself. Hindi po. Actually, ginawin po ako. Hindi kasi yung may kanta yun na. Hindi, kasi sabi mo kasi, that's so hot. That's so hot, diba sa screenshot din ng Marisrakal yun? Hindi, pero iba yun kasi diba pag sabi hot, maganda ka. Hindi yung hot na iba po yun. Okay, pero hindi makagets yung mga nanonood. Hindi, ano po kami, general patronage. Parental guidance po kami. So, sorry naman. Ibig po sabihin na maganda lang po. Nagbuhat ng bangko Okay, so bago tayo magpatuloy, bago kami magbulahan dito, ayan. So magbalik tanaw muna tayo sa ating previous episode na E.T. You Got Served. Kasama si UP Law Associate Dean Atty. Raj Palacios. Roll BTR. We have to make sure as we are assisting our client, we have to provide the correct information kasi pag mali, wala naman ibang masisisi kundi tayo. And yung correct information nandun po sa website ng Hague Conference on Private International Law. Yung palayo po noon ay HCCH. Napakagandang talakayan, di ba, Atty. Al, na kahit medyo technical ang topic, napasimple ito ni Atty. Raj Palacios. Kaya thank you to our production team for that highlights video. And of course, thanks again, Atty. Raj, for guesting in the show for the second time last week. So, Atty. Al, ano ba ang takeaway mo from that episode? Thank you, Judge Jing. So, gusto ko lang i-reiterate na maaari nang i-serve sa ibang bansa officially at galing sa ibang bansa dito sa Pilipinas, again, officially, ang mga judicial and extrajudicial documents related to civil or commercial proceedings or transactions. Yes. Although may traditional or unofficial ways pa rin to transmit these documents, tulad ng siguro personal service or private courier, ang pamamaraan sa ilalim ng Hague Service Convention ay opisyal at dinadaan sa Office of the Court Administrator ng Supreme Court na siyang naatasan na maging central authority on this matter. Yes. Yan. So how about you, Judge? Ano ang takeaways mo from that episode? Thank you, Atty. Al. Now, related dun sa sinabi mo, may dalawang uri ng extraterritorial service. Una, yung tinatawag na outbound request for service, kung saan ang dokumento ay nanggaling dito sa atin at ipapaserve sa ibang bansa. Yes. Kung judicial documents ang ipapaserve, kailangan may order po from the court granting extraterritorial service. Yung pangalawa naman ay tinatawag na inbound request for service.
service, kung saan ang dokumento ay nanggaling sa ibang bansa at ipapaserve sa isang recipient dito naman sa Pilipinas. In this case naman, all inbound requests for service of judicial documents from other state parties shall be referred to the Office of the Court Administrator. Ayan. So there you have it, mga kauntahan. Although medyo bago pa siya, siguro it will still require some getting used to. Yes. Lalo na kung wala ka namang cross-border na mga transactions. Yeah, pero at least in place na siya dito sa atin. Yes. Kasi nga, yun nga, hindi natin maanuhan yan na later on. Correct. Kaya nga sa pati sa rules of court natin, nandun na rin naman yung mga service through the international conventions or in compliance with international conventions, kagaya nga nun sa Hague service. Yeah, diba? I still remember sabi nga ni Dean Raj, reflection to na our world is becoming borderless. Yes. Yeah. Tama. Okay, so thank you very much, Judge, for your takeaways. So those are our takeaways from our previous episode. Kung hindi nyo napanood ang episode 123, you can still catch it online. Yes. The same goes for all our past episodes. Mahanap at mapapanood lahat ang mga ito sa Facebook page at YouTube channel na GNN People's Court. Don't forget to like, share, and subscribe. Tama. And syempre, you can watch po People's Court at numerous times of the week on One Media Network. Mapapanood nyo po ang One Media Network sa GSAT Direct TV Channel 1, sa Sky Cable Channel 73, Pacific Cable Channel 28, Destiny Cable at sa iba pang cable providers natin sa iba't ibang probinsya, pati na rin po sa UHF Channel 47. Actually, parang lahat naman ng cable companies, carry tayo eh. Cable, except Signal. Except, yun nga. Ay, binanggit mo talaga ako, hindi ko sana babanggitin eh. Oh, yun lang po. Pero lahat po, except that one. Yeah, except that one. Oo. Meron po tayo. Signal ako, diba? Ayun. You know, we cannot thank you enough, mga kauntahan, sa inyong walang sawang suporta at panonood. We appreciate na nagko-comment at nagtatanong kayo sa aming mga episodes. Yes. We are happy na abot natin ang iba't ibang sulok ng Pilipinas. Yes. Yan ang power of television and the internet. Ako, sobrang agree ako dyan, Atty. Al. Kaya maraming salamat po sa inyong lahat. Lahat po ng messages and comments nyo po, pati suggestions, kasi may nagsasuggest sa atin ng mga topics at kung sino nga yung mga pwedeng guest. Yes. So maraming salamat po. We really appreciate it. At dun po sa mga companies or organizations sa talagang nakatutok po sa show, like yun na nga po, special mention ng Fitness First, tapos yung sa Hall of Justice sa Batangas, di ba? Sa Batangas City na talaga nakaano sa program natin. Maraming salamat po. Kaya yun po, shoutout po sa inyo at shoutout din po sa mga napiling viewers natin na i-shoutout na sina Margie Titoy Pana, Uy Frank, kilala ko po itong Uy Frank na to. Kamukha-anak ba to? Si Papa yan. Yan talaga, hi pa. Okay. At Romel, talagang nag-comment siya, no? At Romel Aguaviva Bago na bumati sa atin sa ating anniversary episode. Yes, thank you po sa inyo at happy holidays na rin po sa inyo. Sana ay maging meaningful itong Christmas season para sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay. And speaking of Christmas season, nakapula talaga tayo, Atty. Al, di ba? Yun nga lang, unlike you, ako wala akong reindeer ears eh. Dapat kasi meron ka ng ganito. Oo nga eh. Tapos Siguro sa itabi next mo lang one. para Oo every nga. year. Oo nga eh. Ang meron ako yung mascara from Bacolod. Iba na nga. Hindi naman Oo, yun na nga. Yun lang ang meron ako. Now, ano ba ang kahulugan ng Pasko para sa'yo? Yun ang tanong ko. Kasi naka-reindeer ears ka eh. For 15 points. Yan. May ganon. So ano to? Interview portion. Okay. Thank you for that wonderful question, Judge Jing. Well, kung sa marami sa atin, religious ang kahulugan ng Pasko, in my case, mas cultural siya. Yes. At saka mas relatable na siya sa akin. Unlike before na talagang very Christian. Yes. Christian celebration. Sa akin kasi, it's a secular holiday na sineselebrate ng mga tao kahit coming from different religious backgrounds. Yes. Kasi para sa akin, Christmas is about giving, family gatherings, and festive decorations, and lastly, it's about being grateful. Yes, tama. Grateful, gratitude lang talaga para sa akin. So, para sa akin, hindi mo kailangan maging Kristiyano to celebrate Christmas. Tama. Ikaw naman, Judge.
knowing na very religious ka, ano naman masasabi mo sa commercialization of Christmas? Parang mas mahirap yung tanong mo. Ano masasabi mo? Kailangan ba nating pagalitan to pagiging commercialized ng Christmas? Naapektuhan kaya nito ang true religious significance ng Christmas? Well, in a way, no? Parang yun nga, isa sa mga kinalulungkot ko yung parang masyado na commercialized na yung pag-celebrate sa Pasko. Na ang ano ko lang sana, okay lang naman na parang we celebrate that. But as a Catholic, ang ano ko naman is huwag kalimutan kung bakit ba tayo nagse-celebrate ng Pasko. Sino ba talaga ang sineselebrate natin sa araw na yon? And for the Catholics, it's a commemoration or we remember the birth of Jesus. So yun po, kumbaga sa mga Katoliko, ang ano ko lang po is mag-focus pa rin tayo doon. At hindi naman po kailangan na sobrang stress tayo or pressured na kailangan in granding celebration, na lahat ng mga Christmas parties pupuntahan, lahat bibigyan ng regalo, tapos nakalimutan naman natin yung kung sino ba talaga ang focus dapat. So, doon po tayo mag-focus, tapos resultantly, since ang family po natin ay coming from God din, that's what I believe in, ang family po natin ay, kumbaga, gifts from the Lord, then we also celebrate with our family. Yun po yung huwag kalimutan. Kasi yung mga material things, passing lang yan eh. Pero yung being with your family, your loved ones, yun po yung importante. Yun. That's so nice. Diba, nakaka-inspire. Ayan. So, Judge, speaking of family, sino naman ang mga gusto mong sendan ng Christmas cheers today? Okay, nako, thank you. Talaga ako na pinauna mo. Thank you for that, Atty. Allen. Merry Christmas po and holiday greetings to everyone. Yan. Pero special mention ko syempre yung mga people close to my heart, the Nolasco, Uyenco, and Toral families, and of course, the Nalo family, and all my true friends. Yan, true friends. Ilan lang po kasi. Alam nyo na, hindi ko na kayo isa-isahin. True and special friends, alam nyo naman kung sino na kayo. Kasama ka dun, syempre, Atty. Al. And si Donnie rin. Lahat po kayo. Maligayang Pasko po sa inyong lahat. At sa lahat din po ng mga nakasalamuha ko the past year, itong 2024, and na naging blessing po sa akin. At sana naging blessing din ako sa inyo. Yun, maligayang Pasko po sa inyong lahat. And to everyone, mga kauntahan sa inyo po, maligayang Pasko po. Yun, generalize ko na talaga. Correct. How about you? Very meaningful. Oo. Ayan, so thank you very much, Judge. Ay, kami pahabol pala ako kasi baka magalit hindi ko ma-special mention. Siyempre, ang parents ko, special mention dapat. At lalong-lalo na ang aking two boys. Correct. Si Barry and si Gary, the reasons for my still being here. My greatest blessings in life. Yun. Love you all. Napakaswerte talaga ni Judge. Kasi nga, you are surrounded by people who love you and who also make you, always be a better person. Yun nga. Ikaw din naman we are blessed in that sense. Diba? Correct. So, ikaw naman, Atty. Al. Thank you very much sa greetings mo. So, I also want to greet you. Merry Christmas. Happy Holidays. And sa akin naman, yung mga, as usual, yung family ko, parents ko, my extended family in Bulacan and Zamboanga, Pagadian, Dumaguete, Cebu, and the United States. Ayan, diba? May kamag-anak sa United States, mayaman. So, holiday greetings din to all my friends. Yan. My true friends. Ginagaya kita. Diba? My true friends. Kasi meron, frenemy. Friends lang. Ganun. Ayun. So, I hope na kahit di tayo nagkikita, lalo na yung mga friends ko na super tagal ko na hindi namimit at nakikita. I hope you're all okay and I hope you're fine and you will enjoy this Christmas break with the same gratitude as I hope you have been feeling the past Christmases. Yes. So yun. Anyway, dahil nga sa Christmas, pakiabangan nyo po ang aking studio picture with my family na ipopost ko sa Facebook na may caption na from my family to yours, Merry Christmas. Ganon. May ganon ka ba dati? Dati nung New Year, nagkaroon kami na impromptu parang hindi naman planado. Kaya nga diba, every New Year talaga yan. Nagsuscroll ako from my family to yours. Mga ganon. Tsaka mga biglaan lang. Pero hindi naman studio type na ganon. Tsaka lalo na nga yung mga anak ko, very private.
magkakaulit this year. Tingnan Tapos natin. kasama yung buong family mo. Sina let's- Barry, Gary, and si Mapo. Yun. Let's see. Dapat mas maganda lahat. Actually, may post kami yan every year, yung sa Toral side naman. Okay. Pati yung relatives, kasi nabanggit mo na, yun nga, nakalimutan ko. Pati po lahat ng relatives ko rin. Baka sabihin nyo, hindi ko kayo binabati. Hello po. And Merry Christmas. Yan. Okay. Anyway, ano na nga ba? Sabi mo, Christmas is the time for giving. So, talagang grabe, no? Napaka-prangka ko. May Christmas gift ka ba for me? Hindi na nahiyain. No? Wala akong gift for you since you have it all naman. Now, you have it all. Yes. Joke lang. Okay. Siyempre may gift ako sa'yo. Oh, wow. Ito ang gift ko sa'yo at sana magustuhan mo. Ayan. Yan talaga. Okay, una. Ayan. Oh, wow. Ano to? Okay, Pero Danish pinakita cream. mo. Danish cookies. Okay, Ayan. thank So, you. ano ko Danish cookies for you. Thank you. At saka, hot chocolate. So, pagka wala na laman to at naubos mo na to, feeling ko maubos mo to na isang sitting lang. Tsaka ito din, siguro mga ilang sachets pa to. Maubos mo ito in 4 days, 5 days. So, wag mo itatapon to. Oo naman. Kasi dito mo ilalagay yung mga karayom at sinulin mo. Nagagamitin mo sa Tsaka yun. pagkachilyo at saka Tapos yung trinket. Totoo naman, lalagyan talaga. Ang ganda-ganda kaya ng lalagyan. Yeah, But thank you so I hope much. you enjoy Akin na yung Yeah, sige. Thank you, Atty. Al. Akala mo ikaw lang, yan, pinakita mo talaga, ha. Sige. Thank you. Ako rin, meron ako regalo sa'yo. Yan. So may gift ka rin pala? Oo Akala ko ba naman. naniniwala ka doon sa saying na gifts are appreciated but not expected? No, yan. Wow. Nag-gift din ako sa'yo. Ay, buksan ko Yan. na. At ako may card pa. Ikaw wala kang card. Wala, kasi actually hindi Oo. naman... Okay, joke lang. Ako may card talaga. Ano, buksan ko na to sa bahay Oo. na. Hindi, sabay na namin bubuksan. O gusto mo buksan ko na ngayon? Ikaw, para Sige. ano? Buksan ko Para, na. sabi ko para sa inyong dalawa ni Donnie, magagamit niyo siya talaga. Wow! Pang Ay, sorry, matagalan din. sorry. Ay, naku, sorry. Ano ba yan? Supposedly pinupunit talaga to, no? Oo. Pero sayang lalagyan. So, Oh my God, what is this? it's It's a handmade... What's this? handmade Diyos ko naman, tingnan mo itsura. Ano to, kumot? Local. Oo. Oh, wow, I love it. Inabel. Parang ano Oo, siya, oo. pang aircon na room. Pang inyo nga, kaya nga magagamit yun ni Donnie. At dahil dyan, bibili na kami ng aircon. Pag malamig, kasi malamig ang panahon, Alam mo ba, the magagamit past few kayo. nights, early mornings talaga, nilalamig talaga ako. Oh, yan, Thank you so bagay much. na bagay. Ayan. I think the best gifts are the gifts you can wear. Yeah, and tsaka Diba? use na. Use talaga. Ayan. Tsaka ito, support local. Yeah, kasi support nga, local. This Ilocano, is yan. From Ilocos yan. From a company called Arcus Salay Home Decor and Gifts from La Union. La Union. La Union, Ilocos. Ba, Region 1. Yan. Malaki to ata, Malaki okay. yan. Yes. Kaya nga pang inyo ni Donnie yan. Yes. Thank you so much, Judge. Ayan. Merry Christmas, Atty. Sa Al. susunod na episode, I will wear this. Only this. Talagang yan. I will wear this and only this. So, yun. Ganon talaga. Para sa Titanic lang, di ba? Ganon. Okay. I want you to paint me like your This French red. girls, Jack. Ganon. Wearing only this. Okay. Anyway, sige, baka isipin ng ating mga kahuntahan na wala na tayo. Ito lang, Christmas gift giving lang. Okay. Hindi po. Ayan, magtatrabaho na po kami. Kasi nga, Pasko naman, so it's a special episode. So, yun po. Meron po tayong legal topic actually. Kahit po, Christmas episode natin. Ang topic natin today ay isa sa mga requested topics natin from way back pa. Ang pag-uusapan natin today ay ang kaso ng Malicious Mischief. Yan. Ipapaliwanag po sa atin yan ng ating special guest sa third segment. Siyempre, kabang-abang din ang dalawang tanong na sasagutin natin mamaya sa second segment. Kaya dyan lang po kayo, mga kahuntahan, magbabalik pa ang People's Court. Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network.
The information provided in the show does not and is not intended to constitute legal advice. Instead, all information and content in the show are for general informational purposes only. No viewer should act or refrain from acting on the basis of information provided in the show without first seeking legal advice from a proper counsel. No attorney-client relationship is created or intended to be created with the audience of the show. And we're back, mga kahuntahan. This is our Legally Speaking segment kung saan may sasagutin tayong dalawang tanong mula sa inyo. So, mag-question reveal na tayo, Atty. Al. Ano at kanino galing ang unang tanong? So, Judge, ang unang tanong ay galing sa kahuntahan natin sa YouTube na si Cesar Bernardino 8590 na pinost ang tanong niya sa episode 76 on the Magna Carta for Homeowners and Homeowners Association. So, ang tanong niya, Judge, ay just want to ask attorney. Ay, para sa akin pala to. Just want to ask Judge. Okay. What if the previous board of directors, after their term, failed to turn over all the documents to the new elected board of directors? What should be the right and necessary action shall we make? Oh, diba? Thanks. Okay. Diba? Nag-nosebleed ako doon. Okay. So, Judge, ikaw o ako? Dapat ikaw. Kasi sabi attorney. Pero sige na, ako na. Baka bawiin mo pa yung gift mo sa akin. O sige, na. So sir, at Cesar Bernardino 8590, tungkulin po ng board ang mag-maintain ng official records and to make this available to the members. Kasama po sa obligasyon na to ang turnover of records and accounting to the new board. If the outgoing board fails or refuses to do so, actually pwede po silang masampahan ng isang reklamo or complaint sa DHSUD or DSUD. Ang ahensya po na may jurisdiction over homeowners associations, pati na rin po ang mga issues at concerns katulad po ng turnover ng records at accounting. Posible din po magkaroon ng criminal liability rin under RA 9904 or yung Magna Carta po for homeowners and homeowners associations. Pero sana naman po, hindi na humantong sa criminal case kasi pwede naman pong mapag-usapan yung bagay na yan. Kasi actually lahat naman ng bagay pwede pong pag-usapan. Kailangan na maging open sa communication and keep an open heart and mind. Yun. Oo, di ba? Christmas na Christmas. Yes. Ang ating mga advice. Yes. Diba? Peace and reconciliation. Yan. Tama, kaya Judge, lalo na at magpapasko na. Dapat magkasundo na lahat. Correct. Let love and peace reign in our hearts. Yes, diba, correct. Okay, so Judge, what's our second question at kanino ito galing? Okay, medyo sensitive ito, Atty. Al. So, pati po sa mga viewers natin. So, yung next question po natin ay tatago natin yung nagtanong sa alias na Eva. Ito po yung tanong niya. Good day po, what if nangyari ang marital rape between 1994 to 1998? At ngayon lang nalaman sa show nyo that rape maituturing yung forcing the wife to have sex with her husband. Pwede pa po bang mag-file ng kaso even if 27 years passed pero ngayon lang nalaman from this episode na rape pa lang maituturing? Actually, kung 1998, 26 years, na 27. Akala po kasi ng babae, dati ay normal at obligasyon ito ng babae sa asawa. Almost every day ang pamimilit at panghaharas to have sex sa loob ng 4 years. Up to the present, nararamdaman pa rin po yung emotional and mental effects from all those trauma. Kawawa naman. So, Atty. Al, ano ang iyong masasabi tungkol dito sa question ni alias Eva? Very sensitive nga and thank you for the question, and in fact, it's a very interesting question. So first, on the matter of prescription, yung period kasi magsa-start yan from the commission of the crime or from its discovery. Ang rape ay isang crime na punishable by reclusion perpetua na ayon sa batas ay nagpre-prescribe in 20 years. So ulitin natin, prescription will start from the commission of the crime or from the discovery of the crime. Okay. So according to the question sender, 26 to 27 years ago na ang yung last commission of the marital rape. Yes. However, she raises another point. Sabi niya kasi, the woman was not aware that it was a crime at the time. Because akala niya normal at obligasyon ng isang babae sa asawa niya. Yung ganon.
Ngayon lang daw niya nalaman sa show natin na marital rape is still rape and punishable by law. Yes. So can we say that the crime was just discovered recently? Oo. Kasi in that case, kaka-start pa lang ng 20 years, diba? Prescriptive period. Ang take ko po dyan ay na-discover niya recently ang legal meaning ng marital rape. Yes. And that the act that she suffered was the crime of marital rape. Pero yung act itself, hindi siya newly discovered. Kasi it was committed and known to the victim, stripped of the legalities. It was committed, the last time it was committed, 26 years ago. 1998. Correct. So, sorry to say this, criminally prescribed na siya. Pero take note, kung meron pa siyang na-experience na trauma, yun, baka meron pa siya ibang mga causes of action. Like pwedeng, kung sila pa rin, halimbawa, pwedeng violence against women and children. Tapos pwede rin damages. No? So yun, pero yung rape, kung tumigil na talaga noong 1998, unfortunately, strictly construed ang criminal laws natin. Yes, diba? Parang liberally construed actually in favor of the accused. Tapos yung penal laws are strictly construed against the state. So yun po yung ano doon. Pero yung sa damages, hindi kaya baka mag-prescribe na rin. Kasi nga, 4 years lang kasi ang quasi-delict. Yun nga So, pero yung nga, may point, yun nga, isa sinabi mo, Atty. Al, na kung sila pa rin ngayon, tapos meron pa siyang nasasuffer or dinaramdam na trauma, yung psychological anguish, baka yun siguro, kasi continuing yun. So, pwede siya siguro sa violence against women and children, psychological violence, parang ganun. Pero maraming salamat, Atty. Al, for that very logical and well-explained answer doon sa tanong ni Eva na yun nga, unfortunately, sa tagal kasi ng panahon, meron po tayong tinatawag na prescription, yun po yung parang pinakahangganan or expiration sa pagpa-file ng kaso. Correct. So, kung meron pa po, pero na nga, kung meron pang ongoing acts of rape or harassment, like yun na nga, baka naman sila pa rin, tapos ginagawa pa rin ngayon. Although sabi niya kasi noon pa lang, so baka naghiwalay na rin sila, yung trauma na lang siguro. Then yun na nga, baka vowsy po pwede, kung may psychological ano pa rin. So, yun po yung ating maging basis. Hindi yung last na nangyari pa noong 1994 to 1998. So again, thank you po sa ating dalawang question senders. Medyo nakakalungkot lang kasi pagka hindi mo ma-address ng maayos yung ganun. Kasi nga parang alam mong may injustice na nangyari, tapos parang hindi masyadong ma-address properly. No? Parang ano yan may truth doon sa saying na, had I known then what I know now. Diba? Malaki talaga siguro ang pinagbago ng buhay. Yes. Pero doon mo rin ma-appreciate itong value ng show natin. Kasi nga, gaya nung yung sabi ni Elias Eva, dito lang niya nalaman sa show natin na meron palang marital rape. Correct. So at least nakakatulong tayo in that aspect dun sa dissemination nga, proper dissemination ng legal information. Correct. Nalalaman ng mga tao yung mga karapatan nila sa batas at ito nga yung mga iba-ibang krimen. At any rate, yun po, balik po tayo sa pagpapasalamat ulit sa ating mga question senders at sana po ay nakatulong po kami sa pagsagot po dun sa inyong katanungan. Yes. Tulad ng ating dalawang question senders today, you may also send your questions either by posting them as comments in any of our episodes on our FB page or on our YouTube channel. We will do our best po to answer your questions here on the show. Pero paalala lang po mga kauntahan na kapag may aktual na kaso na kayo or nagbabadya maging kaso, please consult a lawyer right away para maprotektahan ang inyong mga karapatan at interes. And finally, reminder lang din po mga kauntahan, ang pag-discuss po namin ng inyong mga tanong ay for legal information po para dagdag kaalaman sa inyo mga kauntahan. Wala pong nabubuong attorney-client relationship sa pagitan po namin mga hosts ng People's Court at ng mga kahuntahan nating nagtanong po sa amin. And with that, let's discuss our topic for today na malicious mischief, na ang translation sa Tagalog ni Google ay malisyosong kakulitan. Di ba? Malisyosong kakulitan talaga. Kasi di ba mischief? Kasi mischief. Kasi mischievous, kaya makulit. Makulit, nako naman. So yun pala. Pero, di ba? Parang medyo often, yung translation. Nakaka-confuse. Now, pero at any rate, hayaan na nga natin ang legal expert ang mag-translate at magpaliwanag niyan. Tama, Judge. Kaya ipakilala na natin ating special guest
guest for today. Mga kauntahan, our special guest has graced our show twice before. Yes. First, for our episode 51 on the Dangerous Drugs Act, and second, for our episode 110 on the prescription of light offenses. Yes. He is one of our favorite resource persons here on the show, as we are sure favorite nyo rin po siya. Yes. Kaya please welcome back to the People's Court stage, Santa Rosa, Laguna Prosecutor Christian Sonny Castro. Welcome back, Prosec Sonny. Maraming salamat ulit sa iyo. Salamat. Oo nga. It's great to have you again here. At nakakatuwa si Prosec Sonny kasi parang talagang very gracious siya. Talagang he makes time for us and we really appreciate that. Prosec. Maraming salamat din sa pag-imbita sa akin dito sa inyong programa. Ako'y nagagalak na ako'y palaging binibigyan nyo ng pagkakataon na makapagsalita rin. Feeling ko nga baka ikaw na pumalit dito sa amin eh. Sana. Sana tayo palitan. Pwede ka na umuwi, Prosec. Joke lang. Ayun, totoo talaga. It's our honor. At lalo na pag sa mga, ang dami-dami mga nagbabago sa rules of criminal procedure. So we look forward to having you again. Parang nagpaalam ba tayo? Huwag muna natin yun. Mamaya pa. Meron pa tayong discussion. Yes. Okay, pero bago natin talakayin ang kaso ng Malicious Mischief, may personal question muna kami para sa iyo, Prosec. Dahil magki-Christmas na, obviously, what are your plans for Christmas? Yan. Ako, siguro, I'll treat my dad and my brother sa isang private resort. Swimming lang kahit malamig. Local lang, dito sa Philippines lang. Laguna para hot spring, kahit hindi malamig. Oo, di ba? At least malapit lang din sa iyo, di ba? Para relax din ng konti dahil super busy sa work, di ba? And other commitments, so kailangan din mag-unwind. That's very nice. So with family pa rin talaga. Ilan nga ang kapatid mo? Tatlo po, Judge. Puro brothers. Yung panganay po is babae. Babae. Dalawa yung sumunod sa akin na lalaki, then ako nabulso. I see. Okay, so thank you for that. And thanks for sharing, Prosec Sonny. And yun na nga, mamaya po, kumbaga umpisa pa lang po yan, we will have a short break before we discuss our featured topic on malicious mischief. Kaya dyan lang po kayo mga kahuntahan, magbabalik pa ang People's Court. Please be advised that the views and opinions of the host and guests do not reflect those of the station, the management, and its network. The information provided in this show does not and is not intended to constitute legal advice. Instead, all information and content in the show are for general informational purposes only. No viewer should act or refrain from acting on the basis of information provided in this show without first seeking legal advice from a proper counsel. No attorney-client relationship is created or intended to be created with the audience of the show. Hello po ulit mga kauntahan. Welcome to the third segment of People's Court, ang amicus curiae. It's me again, Atty. Al Jumrani, kasama ang katandem ko dito sa People's Court na si Judge Jing Nolasco. Hi again, Judge. Hi again, Atty. Al, and to all our kahuntahans, and of course to our special guest, si Prosec Sonny. It's me again, Jing Nolasco, a former judge. Welcome po to our amicus curiae segment kung saan may special guest po tayo na tinatawag nating amicus curiae or friend of the court para po mag-share ng kanyang expertise on a particular law or issue. And today we have a criminal law expert, no? At sabi nga natin kanina, one of our favorite resource persons dito, Prosec Sonny Castro. So let's get the ball rolling, Judge Jing. Yes, Atty. Al, and as usual, sige, ikaw na. Fire the first question to Prosec Sonny. Okay, Prosec Sonny, ito na. Okay. So, una-una, dahil ito nga yung topic natin, ano ba ang legal definition ng malicious mischief sa ilalim ng Article 327 ng Revised Penal Code? Malisyosong kakulitan, eh. No? Malisyosong kakulitan. Yes, yung malicious mischief na tinatawag natin sa ilalim ng Revised Penal Code, ito yung sinasabi na any person who shall deliberately cause the property of another any damage, no? Not constituting arson. So, hindi yung pagsunog ng property ng iba, pagmamayari ng iba, no? Ito yung tinatawag ng malicious mischief. So, any person deliberately cause
damage to the property of another. So, tahasan or sinasadya niya yung, ang pagsira ng kagamitan or property ng ibang tao. Ayun. So may pinsala dapat, no? May pagkasira ng property. Ayun. Yun pala yun. Inulit dalawang beses, inulit ni Prosec yung deliberate. Oo, deliberate. So hindi ito yung mga, halimbawa, reckless imprudence resulting in damage to property. Oo, iba yun. Nagda-drive ka, bangga mo yung, halimbawa, stall ng isang tindera. Yes, kasi yung, may dagdag ko lang na Prof. Al, kasi itong tinatawag na reckless imprudence resulting in damage to property, ang pinapunish natin doon sa ilalim ng revised penal code din is yung negligence nga or imprudence sa pag-aaral ng batas. Sinasabi natin lack of foresight or lack of skill. Yung kung ina natin to isa-simplify, ito yung hindi pag-iingat sa isang pero dito sa malicious mischief, yung may criminal intent. Yes. So yun ang pinapunish dito. Yes. So in connection to that, Prosec Sonny, ano ba yung mga elemento na dapat tandaan? Kasi nga nag-distinguish tayo with between malicious mischief and reckless imprudence resulting to damage to property, for example. So paano ba mako-consider na malicious mischief? Anong mga elemento nito? Anong requisites? At pinakamaganda, pakibigay na example para mas maliwanag sa ating mga kahuntahan. Yeah, unahin natin yung first element, unang elemento. Sinasabi nga natin, any person who deliberately cause damage to the property of another. So, yun yung sinadya niya or tahasang sinirang property ng ibang tao. Ang pangalawa naman, itong yung act na yun, yung paggawa niya na yun, hindi ito yung tinatawag na arson o pagsunog ng kagamitan ng ibang tao. Or any other act involving destruction to the property of another. Katulad nga sinabi mo kanina, hindi ito yung tinatawag na reckless imprudence resulting in damage to property. And yung pangatlong elemento na ginawa yun ng taong yun, nung respondent or naakusado, bilang for the sake of damaging the property of another. Dahil siguro sa kanyang hatred or vent sa kanyang galit, or iba mang kadailanan, malisyosong kadailanan, sinira yung property ng ibang tao. Okay. Anong example natin dito, Prosec, para mas madaling maintindihan ng mga kauntahan natin? From your experience. So, ano yung mga napafile? Na malicious mischief. Ito naman, halimbawa lang naman, di ba? Sabi nga natin, example, For example, ikay isang jeepney driver, then meron kang kapitbahay, siya na may isang tricycle, then tuwing umuwi ka para iparado yung jeepney mo sa harapan ng bahay nyo, is nandun yung tricycle niya, medyo naka-park doon sa space, ginakaan yung space mo. Siguro dahil palagi niya itong ginagawa, para nangaasar na, ikaw, hindi mo rin napigilan sa sarili mo, binangga mo tuloy itong ang kanyang tricycle, so nasira ang nito, gulong nito, pati ng likuran nito. So ayun po, dahil dun sa galit mo at talagang hindi ka promeno, hindi ka promeno, sinadya mong banggain ang kanyang tricycle at nagkaroon ng pinsala ang kanyang kasi kumbaga pinagbigyan dun sa example ni maganda example ni Prosec Sonny kasi nga kumbaga pinagbibigyan mo na, hindi lang naman first time, lagi inuulit, lalo na siguro kung tun si jeepney driver pinakiusapan na, yung kapitbahay, tapos hindi pa rin, kumbaga hindi pa rin siya tumupad na doon sa pakiusap. O ayan, nainis na tuloy, siguro nagpanting ang tenga ni jeepney driver, nakita niya, nandun na naman, di binangga niya na ng Parang meron ako na ito online sa isang sikat na automobile Facebook page. Laging nakapark yung kotse ng kapitbahay niya sa tapat ng gate niya. Okay. Parang hindi sa kanya yun. Hindi niya ba yun. Basta parang may laging nakapark. Ginuhitan nung bahay na hinaharangan. Talagang all over. Yan. Malicious mischief yun kasi sinadya. Malicious mischief yun. Hindi naman siguro yun reckless imprudence. Ano yun? Dahil sa kapabayaan, bigla niyang ginuhitan ng gano'n Parang nag-sleepwalking So yun tama, example. Kaya nga sinasabi, di ba, itong malicious mischief, usually mga away kapitbahay, nagmumula di ba? Business experience ko, mga magkakapitbahay din yung mga nagkakasulat po ng malicious mischief. Di ba? Kaya interesting. Okay, sige, next question. Since binanggit nyo,
na dapat it does not fall under arson or other Yes. crimes of destruction of property. Kasi iba-iba naman din yun. Kasi siguro dahil, okay, baka pwede nyo explain bakit kailangan iba siya sa arson or the act itself must not constitute arson and other destruction to property. Yeah, kaya nga po profile, ano, may mga dito sa ating revised penal code, may mga elements po yung mga crimes, ano. Pag ito pong isang element na to isa hindi naayon dun sa kanyang ginawa ng respondent, no, it will constitute another crime or no crime at all. Okay. So yung arson, dinidefine ito sa revised penal code, basically at its core, ito yung pagsira ng kagamitan or bahay, structure na ibang tao na sa pamamagitan ng pagsunog nito. No? So hindi yun kinoconsider ng revised penal code bilang malicious mischief. I see. Okay. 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 So basta may fire involved, ganun ba? Tapos bahay or arson na yun? Or hindi ba po pwede na meron ding element, may pagsunog ding naganap, pero instead of arson, malicious mischief, may instances kayo na ganun, Prosec? In my experience, Judge, pag arson kasi, ang sinasabi ng mga, na nakakausap ng abogado, pati mga hukom, once nga na, kahit katiting lang, ginamit, sinunog mo yung property ng other, kahit just a bit of it, it will constitute arson. Arson na. Parang magandang topic yan for another episode. No? Kailangan mo masunog yung buong bahay para mag-arson. Hindi naman, kailangan, yes. Kahit portion lang. Portion lang. At saka ano na yun, consummated na yun. Hindi na frustrated yun. Submitted na. Okay. Interesting. Oo. So, yung isa pa. Kung halimbawa, kung sabay, arson, at the same time, meron din siya mga sinira na gamit, which would constitute separately as malicious mischief. Pwede ba i-prosecute yun separately? Yes. Sa tingin ko po, Prof, kasi katulad na sinabi ko, pag isang ang crime na ginawa ng tao is na yun, pumasok sa mga elemento na dinidefine ng revised penal code, that will constitute a crime. Katulad na sinasabi mo, pag sinira ng property, halimbawa, for example, refrigerator, washing machine, and at the same time, sinulog niya yung part ng bahay na yun, that would constitute arson and then malicious mischief. Halimbawa, Hindi niya masinulog is separate acts. Halimbawa, si legal wife, nalaman niya na may kabit yung husband. Tapos nahanap niya ngayon yung apartment. So, pagpasok niya doon, sinira niya yung pinto, yung padlock. Tapos nakita niya yung mga gamit. So, sinira niya yung mga gamit, tapos sinunog pa niya yung bahay. Yun. Separate pwede. yun. Pero kung sinunog niya muna, tapos as a result of that, nasira yung mga gamit, hindi, na yun, di ba? Arson lang yun. Ang galing. Okay. Sa mga estudyante na criminal law 1 at 2, under kay Prosec Sonny. Next semester yung 2. Next sem yung 2. At kung papasa sila ng 1, sabi nila. So may mga tanong po magagaling dito sa show. Yan. At manood kayo nito. Yun ang importante. Mga estudyante ni Prosec Sonny, no? So, lalo na nakatatlong episodes na sa atin si Prosec about yun na nga, sa Dangerous Drugs Act, tapos prescription ng light offenses, tapos itong malicious mischief. Correct. Humanda po kayo, mga estudyante ni Prosec Sonny. Ganun talaga binalaan. Okay. Now, punta naman tayo sa penalties, Prosec, no? Ano nga bang penalties pag nahatulan na guilty ang isang tao dun nga sa krimen ng malicious mischief? At nagbabago ba? May pagkakataon bang nagbabago ang imposable penalty? Yes, yes po, Judge. Yung penalty po nitong malicious mischief is nakabase po dun sa value ng damaged property. I see. Okay. Dinidefine din ng revised penal code or in-explain doon na pag yung damage po is hindi po lalagpas so sobra doon sa 40,000 pesos, arresto minor yung ang penalty nito, which is tinatawag na at least 1 day to 30 days imprisonment. Okay. And then, pag lumagpas doon, pero mababa ng 200,000, arresto mayor naman. Meaning 1 month, 1 day to 6 months. 6 months, okay. And then, pag tumaas pa po doon, is maximum naman ng arresto mayor. So, i-impose ni Judge yung maximum na 6 months. I see. Pag lumagpas ng 200,000. So, depende siya sa value pa rin. At na-adjust na yun, di ba, Prosec? Yung value na yun. Because fine. Hindi kasi yung Republic Act
Tama ba? Naapektuhan siya nung Yes po. Kaya RA dati po, number? napakaliit lang po nung amount involved Yes. dito. Oo. Because of that mandatory law, kasi sabi nga natin, di ba? Oo. Itong revised penal code natin, 1930s pa. January 1, 1932 na enact, ano? So, hindi nila na... Yeah. Oo. Di ba dati may mga Consider. penalties pa dyan na 4 pesos? Yeah, oo. Tsaka ang unfair nga doon. Kaya nga dapat lang naman. Ano nga yung RA 101? Basta yun, basta sa Republic na binaso. Kumbaga binago yung yung amount na pinagbabasihan ng penalty. Kasama to malicious mischief. Yun. Okay. So, depende sa value ng property na Yes. ginamit. Oo. Okay. Now, ano naman ang proseso, Prosec, ng pagreklamo at pag-prosecute ng isang ng kasong malicious mischief? Oo. Ayun. Parang, teka, Prosec, excuse. Dagdagan ko lang yung question na ito ni Al. Gamitin natin yung example mo. Nambawa, itong si tricycle driver. O, di ba, binangga siya ni jeepney driver. Tapos gusto niya magsampa ng malicious mischief. Paano niya gagawin? Ano yung mga steps na dapat gawin? Ayun, sabi nga natin, Josh, unang-una, napaka-importante nito. Ang sabi nga natin, nagbabago yung naka-base tong penalty dun sa value ng damage, ano? So, yung value ng damage is pag hindi po lumagpas ng 40,000 pesos para sa minor, katulad ng pinag-usapan natin dun sa mga nakarang episode, dun sa prescription. Tingnan po natin kung lalagpas po dun sa 2 months na tinatawag din, kasi arrest sa minor, baka naman mag-prescribe na naman Yes, yung crime, ano? So, dun sa 2 months na yun, dapat is makapag-file ka na ng counter affidavit, or hindi naman po is kung ninanais mong idulog muna sa barangay ito dahil nga arrest minor, no? Idulog mo muna sa barangay ito. I see. So, importanteng ma-determine agad yung Value ng damage ng property. Yun. Kasi doon ang pagbabasihan. Siguro yung binanggit mo yung sa barangay, kung residente sila ng same city, same barangay. Mandatory talaga yung barangay. Parang yung yun ngang pangyayaring yun, yung magkapit-bahay ito eh. So, dapat dalaga dumadaan sa barangay yan. Ayun. So, yun yung mga steps. So, importante na ma-assess yung value, yung damage. Oo, tama. Kasi depende doon yung prescription. Yes. So, Okay. nako. Yan. Now, ito, next importante question. yan. And I think siguro marami rin ang mga aware dito na yung mga kaso kasing mga ganyan, mga sa kapitbahay, at saka paminsan nga yung mga personal and light offenses. Ito lagi ang tanong ng marami dyan. No? Pwede bang isettle at maging civil liability na lamang ang malicious prosecution? Malicious mischief. Malicious mischief. Malicious mischief. Yeah, dahil nga in my experience profile sa first level court or MTC, dahil nga ang amount involved dito hindi naman lumalagpas usually ng 40,000 pesos. Yung kagalang-galang ng hukom naman is very active na pagkasundin yung parties. So, tinatanong ako ni Judge, Piskal, may pag-asa bang magkasundo sila? Or bayaran na lang yung danyos na nagawa nung akusado, na nakadepende naman doon sa parties na yun. At kung magkasundo, usually, nagkakaroon sila ng compromise agreement, then pinag-usapan din doon yung method or kung kailan katagal, babayaran ng akusado yung napisada niyang property. Tama. Yes. And in connection to that, yun nga, banggitin din natin na yung malicious mischief is actually one of the meditable offenses. Yes. So, yan, pwede naman, pwede naman siyang i-refer sa court annex mediation. Yes. Hindi naman to parang crimes against persons. Yeah. So, talaga namang malaki yung possibility niya na masettle nga siya dun sa civil aspect. Tapos yung criminal aspect, sa inyo naman, Prosec, di ba? Pagka nagkasundo na to sa aspetong sibil, na nyo na rin, no? Yes po, Judge, kasi katulad ko po, pag nagkasundo na po, so hindi na rin maging interesado itong complainant na ipagpatuloy yung criminal action or yung pag-testigo niya laban sa akusado, no? So, stop na siya doon. Then ako naman sasabihin ko sa hukom, dahil nga sa criminal proceedings, ang kailangan is proof beyond reasonable doubt. Yes. Paano natin mapuprove yung proof beyond reasonable doubt kung wala tayong mga testigo, di ba? Tama. So, nangyayari na rin na dismiss na rin ng hukom. Ayun. Yung kaso. Interesting. Yes. Very simple ang ating discussion pero malaman.
Yes, and as always, thank you very much, Prosec Sonny, for a comprehensive and insightful discussion. So, ngayon alam ko na pala ang Tagalog translation ng Malicious Mischief. Ano? Paninirang gamit. Yun yung mas accurate yata, no? Pero hindi, malisyosong paninira ng gamit. Tama. Yun. Malisyosong paninira ng gamit. Kasi pagka paninirang gamit lang. Pwede kasi unintentional or negligent lang. Yun. O, diba? Parang ng gamit. Paninira ng... hindi yun. Iba naman yun. Paninirang puri is what? Defamation. Yun. Oo. Na napag-usapan na natin before in another topic. So, yun. Oo. Pero talagang malisyosong paninira ng gamit. And yun, again, maraming salamat sa iyo. And I agree with Atty. Alam. Napakaganda ng discussion mo, Prosec Sonny. Malaman talaga. So maraming salamat for that. Pero bago tayo magpaalam, as always, no, we would like to request you, Prosec Sonny, kung meron ka bang huling paalala or pahabol sa ating mga kahuntahan tungkol dito sa topic natin on malicious mischief or malisyosong paninira ng gamit. Yun. Yeah, sa lagi ko rin pong sinasabi sa ating mga complainant at ganoon na rin sa mga respondent tuwing preliminary investigation is ito pong pagsasampa ng kaso, hindi po biro ito, no? At it will you will exert time, effort and energy, pabalik-balik po kayo sa hukuman. And kung may pagkakataon po na ayusin na lamang or pag-usapan, no, gawin po natin yan, no, para hindi na po tayo magsayang po ng, hindi naman pagsasayang ng panahon, kundi nga may mga bagay ka pa na mas may kabuluhan ba or mas importante sa pagsasampa ng kaso o sa pagtitestigo sa korte. So, might as well, pag-usapan na lang is maganda rin po kaibigan nyo yung kapitbahay or sino man po, di ba? Para makakatulog po tayo sa gabi ng mas mahimbing po. Ayun, napakaganda naman ng sinabi ni Prosec Sonny. Ayan. So, thank you very much, Prosec Sonny. And sana you'll accept our invite for another episode or another topic naman. Iba naman. Parang basta sa criminal law. Mukhang si Prosec Sonny na ang ating resource person talaga. No? So, maraming salamat, Prosec. So, that's all for now, mga kauntahan. Kita-kits tayo uli sa next episode ng People's Court. Ako po muli si Atty. Aljumrani. Maraming salamat po. At ako naman po muli si former Judge Jing Nolasco. And again, Merry Christmas po sa inyong lahat. Samahan niyo po kami ulit sa next episode natin next year. Next year na talaga. Dito sa show natin. Merry Christmas and Happy New Year pala. So next year po, samahan niyo po kami ulit sa bagong episode natin dito sa show natin na For the people, by the people, of the people. This is the People's Court.